Hob, Kabanatang 10 hanggang 14. Sa mga kabanatang ito, mababasa natin ang mga sumusunod. Hinaing ni Hob, sagot ni Zophar, kapangyarihan ng Diyos, kawalang sala ni Hob, maikli ang buhay ng tao. Hob, 10 kabanata. Idinaing ni Hob ang kanyang kalagayan. Ako'y nagsasawa na sa buhay kong ito. Sasabihin ko ng lahat mapapait kong reklamo. Aking Diyos, huwag niyo muna akong hatulan. Sabihin ninyo sa akin ang inyong paratang. Tama ba namang iyong pagmalupitan, parusahan at itakwil ang likha ng iyong kamay? At ang gawain ba ng masamang tao ang iyong magugustuhan? Ang iyo bang nakikita ay tulad din ng nakikita namin? Ang iyo bang buhay ay maikling tulad ng sa amin? Kung sa gayoy, bakit mo ako hinahanapan ng pagkakasala at kamalian? Alam mo namang wala akong kasalanan at walang makakapagligtas sa akin mula sa iyong mga kamay. Ang mga kamay mo ang sa akin lumikha, ngayon kamay mo rin ang sa akin sumisira. Di ba't mula sa lupa ay ginawa mo ako, ngayon ba'y pupulbusin at ibabalik dito? Niloob mong ako'y manggaling sa aking ama, inaruga, pinalaki sa tiyan ng aking ina. Nilagyan mo ng buto at litid ang aking katawan, saka binalutan ng balat at kalamnan. Ako'y binigyan mo ng buhay at wagas na pagmamahal, at ang pagkalinga mo ang saki bumuhay. Ngunit ngayon alam ko na ang iyong balak, matagal ng panahong gusto akong ipahamak. Kapag ako'y nagkasala, ito'y iyong tinatandaan upang ipagkait mo sa akin ang kapatawaran. Kapag ako'y nagkasala, may katapatan itong parusa. Kapag gumawa ako ng mabuti, wala namang gantimpala. Punong-puno ng kahihiyan itong aking abang buhay. Kung ako'y magtagumpay, parang leon mong tutugisin. Gumagamit ka pa ng himala upang ako'y kalabanin. Palagi kang may testigo laban sa akin. Ang galit mo sa akin tumitindi bawat oras. Palagi kang may naiisip na panibagong bitag. Bakit mo hinayaang ako ay isilang pa? Namatay na sana ako bago pa mayroong sa akin nakakita. Bago ako isinilang, ako sana'y namatay na. Sa libingan sana nagtuloy mula sa tiyan ng aking ina. Maikli na ang aking buhay kaya't ako'y tigilan mo na upang sa aking natitirang araw makadama ng kaunting ginhawa. Ako'y malapit ng pumanaw at hindi na magbabalik. Ang pupuntahan ko'y madilim at mapanglaw na daigdig. Isang lupain ng anino at kaguluhan na ang pinakailaw ay ang kadiliman. Hob, 11 kabanata. Ang sagot ni Zophar kay Hob. Sumagot naman si Zophar na isang naamita. Palalampasin na lang ba ang napakarami mong sinabi? Tama ba ang isang tao kapag ito ay maraming salita? Akala mo ba'y di masasagot ang mga sinabi mo? At sa iyong pangungutya kami di na makapagsasalita? Ipinipilit mong tama ang iyong paniniwala at sa harap ng Diyos ikay malinis na lubos. Magsalita sana ang Diyos upang ikay masagot, upang masabi sa iyo ang mga lihim ng karunungan, sapagkat napakalalim ng kanyang kaalaman. Parusa nga niya sa iyo'y mas maliit kaysa iyong kasalanan. Masusukat mo ba ang kapangyarihan ng Diyos? Kanyang kadakilaan iyo bang maaabot? Higit itong mataas kaysa kalangitan at mas malalim kaysa daigdig ng mga patay. Malawak pa iyon kaysa sanlibutan, higit na malaki kaysa karagatan. Kung dakpin ka ng Diyos at iharap sa hukuman, mayroon bang sa Kanya'y makakahadlang? Kilala ng Diyos ang taong walang kabuluhan, kitang-kita niya ang kanilang kasamaan. Ang hangal ay maaaring tumalino kung ang mailap na asno ay ipinanganak ng maamo. Ang iyong puso, Hob, sa Diyos mo isuko at sa Kanya iabot ang mga kamay mo. Alisin mo ang kasalanan sa iyong mga kamay, linisin mo sa kasamaan ang iyong tahanan, at taas noo kang haharap sa sanlibutan, matatagan loob, walang kinatatakutan. Mga pagdurusa mo ay malilimutan, para lamang itong bahang nagdaan. Magliliwanag ang iyong buhay higit pa sa sikat ng araw, ang buhay mong nagdilim ay magbubukang liwayway. Papanatag ang buhay mo at mapupuno ng pag-asa. Iingatan ka ng Diyos at bibigyan ng pahinga. Wala kang kaaway na katatakutan. Maraming lalapit sa iyo upang humingi ng tulong.
Ngunit ang masama, kabiguan ang madarama. Walang kaligtasan kahit saan sila magpunta, at kamatayan lamang ang kanilang pag-asa. Hob, 12 kabanata. Inilahad ni Hob ang kapangyarihan at kaalaman ng Diyos. Ang sagot ni Hob, walang duda na ikaw ang tinig ng bayan. Kapag ika'y namatay, karunungan ay kasama mong papanaw. Kung may pangunawa ka, ako'y mayroon din. Di mo masasabing higit ka kaysa akin. Kahit ang sinabi mo'y nalalaman ko rin. Pinagtatawanan ako ngayon ng aking mga kaibigan, kahit ako ay matuwid at walang kasalanan. Minsan din na may sinagot ng Diyos ang aking kahilingan. Maginhawa ka ngayon, ngunit ako'y iyong kinukutya. Hinahampas mo ang isang taong babagsak na sa hina. Ang mga tulisan at masasamang tao'y panatag ang buhay, kahit ang dinidiyos nila ay ang lakas nilang taglay. Sa mga hayop at mga ibon, ikay may matututunan. Magtanong ka sa kanila at ikaw ay tuturuan. Kausapin mo ang lupa at ikaw ay tuturuan. Magpapahayag sa iyo ang mga isda sa karagatan. Silang lahat ay nakakaalam na ang Diyos ang sa kanila'y lumalang. Ang Diyos ang nagpapagalaw sa lahat ng bagay. Ang buhay ng bawat isa ay nasa kanyang mga kamay. Nalalasahan ng dila ang mga pagkain, naririnig ng tainga ang salitang dumarating. Ang matatanda ay may taglay na karunungan, pinalawak ang unawa sa haba ng karanasan. Ngunit likas sa Diyos ang kaalaman at kapangyarihan, taglay niya'y karunungan at katalinuhan. Walang makakapagtayo muli ng kanyang giniba, sino mang ikulong niya'y walang makakapagpalaya. Nagkakaroon ng tagtuyot kapag pinigilan niya ang ulan. Dumarating ang baha kapag tubig ay kanyang pinakawalan. Makapangyarihan siya at laging nagtatagumpay. Ang mandaraya at dinadaya ay nasa kanyang mga kamay. Inaalis niya sa mga pinuno ang taglay nilang dunong. Ginagawa niyang hangal ang mga hukom. Inaalis niya sa mga hari ang pamamahala at sila'y ginagapos niya ng mga tanikala. Maging mga pari kanyang hinihiya, mga nasa kapangyarihan kanyang ibinababa. Mga pinagkakatiwala ang tao'y kanyang pinatatahimik, talino ng matatanday kanya ring inaalis. Mga pinuno'y inilalagay niya sa kahihiyan, mga namamahalay inaalisan niya ng kalakasan. Pinakamalalim na hiwagay kanyang inihahayag, maitim na kadilimay pinapalitan niya ng liwanag. Mga bansay pinapalakas niya at pinapalawak, ngunit kanya ring ginagapi at tuloy winawasak. Karunungan ng mga hari ginagawang kahangalan. Sa pagpapasya'y nalilito, di alam ang pupuntahan. Sa dilim sila'y nangangapa, sa paglakad ay naliligaw. Animoy mga lasing sa daan ay sumusuray. Hob 13 kabanata. Iginiit ni Hob na wala siyang kasalanan. Lahat ng sinabi mo ay narinig ko na rin, ang alam mo'y alam ko rin, hindi ka higit sa akin. Hindi kayo ang kausap ko kundi ang Diyos na makapangyarihan. Sa Kanya ko idudulog itong aking kalagayan. Ngunit kayo'y mga sinungaling, tulad ninyo'y manggagamot na walang kayang pagalingin. Tumahimik na lamang sana kayo, baka akalain pa ng iba na kayo'y matalino. Pakinggan ninyo ngayon ang aking sasabihin at ang aking panig ay inyong unawain. Bakit ba kayo nagsasalita ng di katotohanan? Makatutulong ba sa Diyos ang inyong kasinungalingan? Kayo ba ang tatayo at siya ay paglalaban? Kayo ba ang magtatanggol sa kanyang kalagayan? Kung siyasatin kayo ng Diyos, ano kaya ang makikita? Siya ba'y inyong madadayang tulad ng iba? Tiyak na siya'y magagalit, kayo ay pagsasabihan. Kahit palihim na mayroon kayong kinikilingan. Sasakmalin kayo ng takot pagkat siya'y makapangyarihan. Mga kasabihan ninyo'y walang silbi tulad ng abo. Singhina ng putik ang mga katwiran ninyo. Tumahimik na lang kayo at ako'y pasalitain. Hayaang mangyari ang mangyayari sa akin. Nakahanda akong itaya ang buhay kong angkin. Hindi ako natatakot kung ako man ay patayin. Maiharap lamang sa kanya itong aking usapin. Maaaring iligtas ako ng aking katapangan sapagkat wala namang masamang tao na makakaharap sa may kapal. Pakinggan mong mabuti itong aking sasabihin, itong paliwanag ko ay iyong unawain. Nakahanda akong ilahad ang aking panig sapagkat alam ko namang ako ay nasa katwiran. O Diyos, nalapit ka ba upang ako'y usigin? Kung gayon, handa akong manahimik at mamatay. Mayroon akong 2 kahilingan.
at ako'y di magtatago kung iyong papayagan. Itigil mo na itong pagpaparusa sa akin at sa takot ay huwag mo akong patayin. Magsalita ka at aking tutugunin o kaya'y sagutin mo ang aking sasabihin. Saan ba ako nagkamali? Ano ba ang aking kasalanan? Pagkakasala ko'y maaari ko bang malaman? Bakit ako'y iyong pinagtataguan? Bakit itinuturing mo akong isang kaaway? Para akong isang dahon, huwag mo na akong takutin. Ang katulad ko'y ipa na tinatangay ng hangin. Kay pait naman ng iyong mga paratang. Kasalanan ko noong ako'y bata, iyo pang ibinibilang. Itong aking mga paay nilagyan pa ng gapos. Tinitingnan, sinusuri ang aking bawat kilos. Kaya't ako'y parang kahoy na nabubulok, parang damit na nasisira, unti-unting nauubos. Hob, 14 na kabanata. Maikli ang buhay ng tao. Ang buhay ng tao'y maikli lamang, subalit punong-puno ng kahirapan. Tulad ng bulaklak na namumukadkad, nalalanta at nalalagas. Parang aninong nagdaraan, naglalaho at napaparam. Titingnan mo pa ba ang ganitong nilalang? Dadalhin mo pa ba siya sa hukuman? Mayroon bang malinis na magmumula sa taong marumi at masama? Sa simula pa'y itinakda na ang kanyang araw at bilang na rin ang kanyang mga buwan. Nilagyan mo na siya ng hangganan na hindi niya kayang lampasan. Lubayan mo na siya at pabayaan, nang makatikim naman kahit kaunting kaginhawaan. Kahoy na pinutol ay may pag-asa, muli itong tutubo at magsasanga, kahit pang ugat nito ay matanda na, at mamamatay ang puno sa kinatatamnan niya. Ngunit ito'y nag-uusbong kapag diniligan, ito'y magsasanga tulad ng batang halaman. Ngunit ang tao kapag namatay, iyon na ang kanyang katapusan. Pagkalagot ng kanyang hininga, saan naman kaya siya pupunta? Tulad ng ilog na tumigil sa pag-agos at gaya ng lawa na ang tubig ay naubos. Ngunit ang tao kapag namatay, hindi nababangon hanggang ang langit ay maparam. Itago mo na sana ako sa daigdig ng mga patay, hanggang sa ang puot mo'y mapawi ng lubusan, at muli mong maalala ang aking kalagayan. Kung ang tao ay mamatay, siya kaya'y muling mabubuhay. Ngunit para sa akin, paglaya ko sa hirap ay aking hihintayin. Ikaw ay tatawag at ako'y sasagot. Sa iyong nilikha, ikaw ay malulugod. Kung magkagayon, bawat hakbang ko'y iyong babantayan, di mo natatandaan ang aking mga kasalanan. Ang mga kasalanan ko'y iyong patatawarin, lahat ng kasamaan ko'y iyong papawiin. Darating ang araw na guguho ang kabundukan, malilipat ng lugar mga batong naglalakihan. Sa buhos ng tubig ang bato ay naaagnas, ang lupang matigas sa baha ay natitibag. Gayon ang pag-asa ng tao kapag iyong winasak. Nilulupig mo ang tao at tuluyang naglalaho. Sa sandali ng kamatayan, nagbabago ang kanyang anyo. Anak man niya ay parangalan, hindi na niya malalaman. Hindi na rin mababatid kung bigyan silang kahihiyan. Ang kanya lamang nadarama ay sakit ng sariling katawan. Ang tanging iniisip ay ang sariling kalungkutan.